Kalab shoutout sa lahat na nandyan. Standby lang kayo mga kabiyag ha. Hi, Reggie. Ayan, may kalab shoutout. Okay, may jacket ka na. Drop your house. Welcome, Kabsat. Tao po, may tao dito. Ayan, baba ka lang ng bahay. Back to Hawaii, kit na babak ng daig Pilipinas niya. When, nagpaisot ako ng Reggie, from where are you? Taga-ano ka? Yaman na Kabsat. No sound? Apa
The songs na Miguel. Damit W mo, kitang W mo, at damit kanyak ne. Sabi kiti una yan eh. 4 million in the house, mega love shout out. Let's TV, mega love shoutout. Good morning sis. Ayan. Baba lang po tayo ng bahay mga kabyan. Wait lang po, mag-make up lang ako.
Ayan, dakon mga kabiyag. Ayan. Sa kayo mga kabiyag. Kamsak sa'yo, sis Letlis. Pasensya na. Love shoutout din sa iyo, sis. Ayan po tayo. Wait, magpapakita na ako mga kabilang. Alisin na lang natin yung overlay natin. Ayan. Ayan ako tayo. Sige, iipin natin yung premiere mo. Dahil Loves Official, mega love shoutout. Good morning, good morning, good morning. Ayan, maraming salamat sis Dahil Love. Wait, alisin natin yung music sounds natin dyan. Pause. Alright, remove. Okay. Ayan. Wala na tayong music. Magano na lang tayo dito. Dinig ba ako, mga guys? Mga kabiyag, ayan. Maraming salamat dyan, ha. Ayan, Letlis. Ayan, thank you so much, sis. Maulan na umaga, host. Pati dito, maulan kaya lumabas ako. Kinuha ko yung linabhan ko. Kanina ang tanghali, nakasabit na yun, na lakas ng ulan. Buti, uminit. Tapos, ngayon, nung nagpaalam ako, yan, umuulan. Kinuha ko na. Sayang yung init. Ayan, magbaba po tayo ng bahay, mga kabiyag, at tayo mag-play. Sino po yung, wait, ipin po natin yung bahay mo, sis. 1 week na dito na ulan, host. O, ganun ba? Ay, sayang naman. Ayan, mag-play po tayo, ha? Sabi po natin. Ang dito, maganda. Premiere. Pit natin yan.
Ayan, premiere po ni Sis Letis. Ayan, tamsakan po natin mga kabiyag, mga nandyan. Saka magbaba lang po tayo ng bahay at tayo ay mag-play po. Kung sino po ang nandyan, tayo po ay mag-play. Ayan. Hindi sana ako mag-live ngayon. Gusto kong i-set up sana yung ano ko, yung bagong mixer. Pero meron pa naman akong i-premiere siguro by next after 3 days. Ayan po mga kabiyang, yung nakapin, tamsakan po natin. Sige, sige. Mega love shoutout to you. Yan. Maraming salamat. Tamsak, notify. Ayan. Din na i-play yung ano mo, sis. Habang wala pang ano dito, sis. Pang tamsak 12 itong isa. Ayan. Manood na lang ako ng video mo, sis, ha? Ayan, videos. Playlist. Short video. 7 shorts video, i-play natin, sis. Ayan. Bravo Channel, ayan, mega love shoutout to you, Bravo Channel, mega love shoutout, ayan, thank you so much for coming again, Bravo Channel, ayan. No, kumusta mga kabiyag dyan, ayan. 7 million in the house, mega love shoutout, ayan po tayo. Ayan po tayo ng sangkis, lalamunan, ayan o. Nagpugsit. Thanks host. Welcome sis. Asim. Ayan, sino gustong mag-request dyan? Ayan po, yung mga mahilig kumanta dyan, pwede kayong umakyat. Kung gusto nyong umakyat dito sa aking live stream, umakyat kayo pero parang hindi yung elevator natin Ayan po. Tamsakan natin yung mga shorts mo, Letis. Tambay here, host. Nasa basa ko. Sige, sis. Ingat dyan. Ayan. Nandito ako sa My Beautiful Fishy. Ayan. Sige, request host. Ano? Huwag yung matataas, Kasi kapaligiran. Sige, try natin. Kainin ko lang to. Makati palalamunan ko kasi Yan, naka-play ako sis ha. Naka-play ako sa'yo. Pagtapos na to, punta na ulit tayo sa kanila. Tamsakan pa natin yung ano. Tuldok. Ano yung tuldok? Try ko yung ano kapaligiran.
Kanta ba yung asin? Asin ang kumanta niyan. Yung masdan mo ang kapaligiran. Try natin. Ayan o, nagtatamsak pa ako sa yung premiere. Ay, short video. Ang kunti kasi yung short video mo. Ayan. Okay, try natin. Natin, para ka ha. Hindi natin kaya. Hehe. Wait lang, sis ha. Tingnan natin kung nakaano yung okay ba? Okay ba yung music natin? Baka mahina. Okay ba? Hindi ba mahina? Okay ba siya? Sound check. Wala ka ba napapansin sa iyong mga kapaligiran? May dumi na ng hangin
much, Sis Letly, sa iyong pakulay dyan. Ayan, maraming salamat. Sana po nabigyan ko ng istusya ang iyong request, Sis Letly. Ayan. Ayan po, masdan mo ang kapaligiran. Ayan. Talagang maraming pinagbago na ang kapaligiran natin ngayon, lalo sa Pilipinas. Manslep TV, mega love shoutout, thumbs up dan host. Ayan. Maraming salamat dyan. At dahil dyan sa iyong pakulay sa buhay, ayan, Sis Letly, ito para sa iyo. Ayan, maraming salamat. Ayan po si Letly's TV Official. Ayan. Tigitan niyo po guys yung nakapin ang kanyang premiere. Ayan. Ayan, nandito ako sa iyong siguro nag-automatic na punta sa iyong live stream, sis. Sige, yan na lang panoorin ko yung mo, video. Hayaan mo na lang nandyan. Habang wala pang nagbababa ng bahay dyan. Ayan, si Sarah nagbaba ng bahay. Sige. Tingnan natin si Sarah. Ayan. Sige, baba lang po tayo ng bahay. 90 million in the house. May galap shoutout. Ayan. Hawaii. Ayan. Kaway. Hawaii. Oh my God. Ayan, Mansleb. Sige, nice. Thank you so much, Mansleb. Ayan, baba po tayo ng bahay. Sige, tigitan at mag-iwan po tayo ng bakas kay Sis Letly's TV. Ayan. Ayan, maraming salamat. Ayan, bihira lang ako kumanta guys kasi yung boses natin, may pa, sira-sira pa. Ayan. Ano na susunod? Tingin, galing na. Mas magaling ka, Sisi. Ikaw naman. Hindi. Ano lang ito, medyo, alam lang konti kumanta, pero hindi magaling. Diba? Diba guys? Ayan, sino po? Sige. Request lang po tayo dyan, yung mga nandyan sa baba. Ay, may tawag tayo guys. Ayan, BG here ha, sa bahay na ako. Sige sis. Okay, thank you so much. Ayan, sige, magbaba lang po tayo ng bahay mga kabiyag. Sino yung kanina? Sige, 1 minute po yung nakapin. Sige, palitan po natin si Sarah. Nandiyan ka pa ba, Sarah? Sarah Sultani, ayan. I'm here in your home, Sarah Sultani. Ayan. Vlog. I'm here in the, the red car. This one, the red car. Sarah. Ayan. Thank you so much, guys. Ayan, yung mga nandyan na hindi pa nagbaba ng bahay, sige. Magbaba po tayo ng mga bahay dyan. Para naman maayudahan ko kayo. Yung mga hindi magbaba ng bahay. Walang ayuda, guys. Ayan, Mansleb, ayan.
po mga kabiyak. Sige, sige lang. You're the one. 6 million in the house, may galap shoutout. Ayan. Sis Mir ng Kapitbahay USA, may galap shoutout. Ayan, maraming salamat Sis Mir nga. Ayan. Ba't di ka na nagla-livestream? Hindi ko nakikita yung livestream mo. Ayan, patamsak naman po ang premiere po yung nakapin, mga kabiyak. Ayan. Ayan, may galap shoutout sa iyo, host. Ayan, maraming salamat for coming. Ayan po, si Mirna Norris Kapitbahay USA. Ayan po. Ayan, pagitamsak naman po yung nakapin, mga kabiyak. Andyan, no? Ayan, shoutout na lang po. Mag-iwan po tayo ng bakas. Ayan. Update lang po tayo, mga kabiyaga. Ayan, hindi po tayo mga live streamer na hanggang 10 hours ganun. At least makipagkumustahan lang tayo sa mga isa't isa, ganun. Tapos magbaba ng bahay, kung sino po yung mga nandyan, pwede tayong magbaba ng bahay, guys. Para mapin po natin. Ayan yung. Musta po everyone? Ayan. Host, musta? Kana po, ayan. Okay lang Sisi Koy. Ayan, musta po everyone? Ayan, maraming salamat. Ayan po, dikitan po natin si Mirna Norris Kapitbahay USA. Siya po ay isang live streamer din po, mga kabiyag. Ayan po. Puntahan po natin si Mirna Norris Kapitbahay sa kanyang live stream. Kasi po, siya po ay isang, pag napunta po kayo doon sa kanyang play na po ang iyong mga bahay, mga kabiyag. Ayan. Yun ang maganda sa kanyang stream. Talagang play niya po kayo. Ayan, 4 million in the house. Mag-love shoutout sa lahat ng chat. Sige sis, Video po host, musta? Musta pang lahat, ayan. Wala pa work host, ganun ba? Ayan. Ako din, may work ako mamaya sa aking part-time, kaya hindi tayo magtatagal. Ayan, maraming salamat ha, mga kabiyag, yung mga nandyan. Ayan, magbaba lang po tayo ng bahay mga kabiyag Ayan. Naka-BG po sa lapi po. Sige sis. Okay, thank you son. Kumain na po. Paksiw na pata. Oh my God, pata. Mag-ingat-ingat sa mga health. Ayan. Kaya maraming salamat Baba ng bahay, Sisi. Ayan, pakitamsak naman po ang new short video ko, guys. Ayan binaba ni X3M, ayan. Pinigilan ko pang host, kunti lang ginahin. Ganun ba? Ayan po, nagbaba si X3M channel ng new shorts, ayan. Paki-love naman po, ayan. Sislet Liz, yan. I-thumbs-up ko sa iyo to, X3M. Ayan, 16 thumbs-up. Ayan. Paabutin natin 20 thumbs-up yung mo, sis. Ayan. Napanood ko pa yung ads.
po tayo. Pigil na pigil po host. Ayan, mag-ingat-ingat sa mga nandyan. Ayan po. Sige, dikitan po natin yung nakapin. Sige. Ayan po natin, ilagay po natin ang pinin ni Myrna Norris Kapitbahay USA. Ayan. Tapusin lang po natin yung ano. Pigil na pigil. Mag-ingat-ingat baka ano. Ayan, nandito ako sa bahay mo, sis. Yung sorbetes, ha, mamang sorbetero. Ayan, sis, ayan, may ididikit ako sa'yo, isa ha. Ayan, oh. Ayan, Paul Kalembang. Ayan po. Ayan, nasa desktop din ako. Here lang mo sa, ayan, oo, no worry. Ayan, maraming salamat mga kabiyag. Ayan. Mamang sorbetero, tayo'y sumayaw. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Maganda yung nakanta, no? Di ba, Myrna? Ano kaya? Kaya ko kaya yun? Mamang sorbetero, tayo sumayaw. La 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 la. Ayun, no? Dikit na dikit si Mamang Sorbetero. Sana all. Sana, alam mo yung i-comment ko sana doon, sis Myrna, yung sige nga, dilaan mo nga yung ice cream. Yun sana ang ano ko, i-comment ko sa ano. Sige nga, pakita mo nga paano dilaan yung ice cream. Yun sana i-comment ko. Diba? Ang weird, no? Welcome, sis. Ayun, oh, sarap ng ice cream. Ayan. Full watch na, sisi. Ayan. Ay, talagang dinilaan. Bakit? Dinilaan ko, pero saglit lang. Napanood ko. Ayan, oh. I-back ko nga. Ayan, oh. Ayan, abot na. Ay, wait. Oh, nasa 1 minute 15 seconds nandun. Ayan, oh. Oh. Pero wala, kunti lang eh. Kaya nga eh. Okay na, full watch na, sisi. Ayan, si Mamang Sorbetero. Ayan. Mamang Sorbetero. Sige po, ayan, dikitan po natin yung nakapin, guys. Ayan. Digipin po natin. Ayan po, si Myrna Norris Kapitbahay USA. Ayan. Maraming salamat. Ayan. Try ko Mamang, anong title na? Mamang Sorbetero. Paulit-ulit nga yung request kong Take Me Now. Uy, nandyan.
Ay, take me now. Sige, sige. Wala naman Bravo Channel. Wala akong nabasa take me now. Wait, i-ano natin. Recordings just got better. Baka di kayang kantahin Bravo. Pwede naman yung ano, hindi lang take me now, take out me now. Diba? Take out me now. Yan. Ayan po. Ayan. Try natin, baka kung kaya natin kasi. Ayan, para sa inyong lahat mga kabiyang. I need, baby I need your love right now. And I want, baby I want to show you how. Come on, you know that we've waited long enough, and now it's time to be lovers. I try to be only one with you anytime, but baby it's more than all for you, and it hurts making me wait for you. This way I can go on. So come and take me now, take my love, wake up to the feelings I've been dreaming of. Take me now, take me fast. You can trust in me, our love will never last. Okay, Sisi. I know we haven't known each other long, but still something so right just can't be wrong. Besides, you know to be up to me and you, and it's time for each other. Live music, Mega Love Show now. I'll leave before the day will make us smile. Goodbye. Back over all the things we've done. But now, baby, I need your love right now. I can't go on. So come and take me now, take my love, wake up to the feelings I've been dreaming of. Take me now, take me fast. You can trust in me, our love will never last. Take me now, take my love, wake up to the feeling I've been dreaming of. Ayan, maraming salamat sa pag-request. Dahil yan, sa request na yan, bumibirit na naman ako. Take me fast. You can trust in me, our love will never last. Ayan, maraming salamat sa inyong pag-request dyan, Bravo Channel. Ayan, 10 million in the house. Wait lang ha, Sisi kasi, di ko alam mag-share to.
Asan na yung ano? Ayan, BML Music. Maraming salamat. Ayan po. Allah, di ko pa naayos to. Sis Mirna, hindi ko pa naayos yung hagdan. Kasi, pag i-click ko dito sa StreamYard, hindi ko makopy yung ano, hindi ko ma-paste dito yung StreamYard. Wait Dito sa laptop na gamit ko, hindi ko naman mai-paste yung... Wait. Yeah. Wait lang. Sayang hindi ko pa. Hindi ko ma-share. Hindi ko ma-share yung hagdan. Wait Punta ako sa invite. Oh, nandito ako sa invite guys I-copy ko yung link dito. I-copy ko yung link. Copy it. Guests can stream this to their own destiny. Wala naman ano dito itong gamit ko na laptop. Kinapit ko. Wala akong pang-pastean. Gmail, email, messenger. Ayan. Walang Gmail dito sa laptop. Pero pag i-paste ko dito, ayan, nagbaba po ng bahay si BML Music. Sige, sigipin po natin yan. Ayan po. Musta po kapitbahay, sabi ni BML. Walang hagdan po. Di ko ma-paste dito sa comment section. Yung hagdan, ito invite. I-copy. I-paste ko dito. Alam mo, i-paste ko. Bring speaker. Ayan Hindi ko maano talaga. Pakikanta yun, host. Sige. Skyland Pig yun. Yeah, hindi ko may ano, pero sayang hanggang 10 pa tong StreamYard. Bakit kaya? Pero try ko nga tingnan dito. Click command. Asan ba ang command? Asan ang command? Sige bro, okay. Ipin po natin yung ano. Di ko pa napag ano, sige palitan po natin yung nakapinas si BML Music. Ayan. Digital lang po si ano guys si Mirna Norris Kapitbahay. Wait lang. V. Wait Hold V. I-hold ko lang yung VCs and then ano pa. And enter. Wala naman. Ay, iba yung iba yung desktop, iba yung laptop kasi mga kabiyag. Ayan Wait lang. Ay, nako. Command yung V. V, enter. Wala sis. Yan, enter. Command sa laptop, hold yung V. Command V and enter.
Command, hold, and V. At the same time, sabay-sabay. Wala. Nakakabisit niya. Mac kasi itong gamit ko, Mac. Command and V and enter. Command to, command. Enter. Wala. Nakakabisit. Control V, enter. Wala talaga. Ayan, maraming salamat, guys. Ayan po yung nakabin. Pakitamsak naman po. Sige. I-play po natin. Ayan, si Sis Letlist Wala talaga. Bakit? Di ko alam kung bakit hindi ko. Matagal na akong nagpapaakyat sa mga sa mga pumupunta dito, pero i-try ko nga dito, doon sa may. Kung okay pa tong tingnan ko yung nasa Gmail ko. Kung pwede kapiin yung nasa Gmail. Yung link ba ng stream, yard pare-pareho? Oo. I-try ko nga yan. I-try ko nga to. I-try mo nga yan. Yung binaba ni ni Barba ni X3M, i-try mo nga yan. I-try nyo nga mga kabiyag, ayan, kung papasok siya. Oo, papasok ata mga kabiyag. Try nyo nga yan, guys, kung kasi matagal ko nang shinare yan noon. Pero sa ngayon, baka hindi ko na ma-share ngayon. Hello, song. Sige, kantahin po natin yung Skyline Pigeon ni Brother BMN. Try natin baka lulus na ata tong mic ko. Kailangan na ng bago. Ayan, sis. Try mo nga yung yung binaba ni X3M, StreamYard yan. Wala po hagdan, okay lang po. Kaya nga
Ayan, try natin yung Skyline Pigeon. Ayan mga kabiyag. Ayan, magdikit-dikit lang po tayong yung nakapin. Ayan, pakitamsak naman po yung nakapin. Hello from HMSA. Ayan, sino yan dyan? Ayan, mega love shoutout to you. Hello from HMSA. Ayan, mega love shoutout. Ayan. Hi bro. Request a song, guys. Mega love shoutout to you. Hello from HMSA. May napindot. 9 million videos, mega love shoutout. Ayan. Harap po yan. Maraming salamat. Turn me loose from your hand. Let me fly to distant lands, over green fields, trees and mountains, flowers and forest mountains. Home along the lanes of the skyway, for the star and lonely road projects a shadow as it goes, and my eyes are heroes of the world outside, thinking of the ways that the wind can turn the tide, and the shadows turn from purple into gray. For just the skyline, dreaming of the open, waiting for the day that it can spread its wings and fly away again. Fly away, skyline, we can fly towards the dream you left so very far behind. Fly away, skyline, we can fly towards the dream you left so very far behind. Let me wake up in the morning to the smell of the morning, to laugh and cry, to live and die in the brightness of my days. I wanna hear the pealing bells of Eastern churches sing, but most of all is free me from mistaking mental way, and open out the skates toward the sun. For just the skyline, begin dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline, begin fly towards the dream you left so very far behind. Fly away, skyline, we can fly towards the dream you left so very far behind. Ayan, maraming salamat sa pag-request yan. PML Music. Ayan. Po. Casual Monkey.
Ayan, you have jacket already, Casual Monkey. Ayan, thank you so much for dropping by here. I know you already from HMSA. Ayan. Ayan, maraming thank you so much, bro. Casual Monkey for coming to my live stream. Ayan, thank you so much. Ayan. Ayan po. Sige, dikit-dikit lang po tayo guys ha. Dikit-dikit lang po, dikit-dikit. Yung mga nandyan. Allah. Wala ba yung hagdan dyan, si Smyrna? I-try mo nga yung hagdan ngayon. Yan no, binaba ni X3M. Hagdan naman yan. Ayan, panoorin po natin ang binaba ni bro. Ayan, panoorin ko yung ano mo dito bro sa Kailan Pigit. Ayan, dito na lang tayo magpanood. Dito ako, brother BML Music. Ayan Ayan, 6 million house, mega love shoutout. Ayan po. Ayan. Wala talaga. Hindi. I-try ko nga to. I-try ulit. Gumawa naman. Copy. And then, Gmail. Ano ba is that? Paano mag-save sa Gmail mga kadya? Error naman. Recipient. Allah, di ba? Hindi ko talaga maano yung ano. Paano mag-ano? Hindi ko alam talaga, mga kabiyag. Pasensya na po. Ayun o. Ay, tingnan natin. Wait lang nga mga kabiyag. Di ako talaga maka-get over dito sa aking
StreamYard. At least, ayan, thank you so much, Sisi. Ayan, ayan. Yan, tapos na yung Skyline Pigeon, bro. Ayan. Ayan po. Di ko talaga makaget over dyan. Dun sa StreamYard. Kaya nga asa hagdan, di ko mai-drop yung hagdan pag itong gamit kong StreamYard. Ayan, hindi ko alam paano. URL. Video host work inside. Sige, sis. Try nga yung StreamYard yan. Yan ang nakapin, guys. Ayan, itry nga. Itry nga i-click. Kaya ka.
Wolverine Vlog, ayan, mega love shoutout to you, Wolverine Vlog, ayan. Di pa ako makapasok. May galap shout po sa lahat. Ayan, sabi ni Wolverine. Code, di ko alam ko yung code. Ayan. Wala talaga. Pasensya na guys, awan, hindi ko maano yung ano ko, yung StreamYard, kung bakit. Magpapaturo pa ako. Kaya maraming salamat ha mga kabiyag dyan. Ayan, thank you so much. Ano na lang tayo mag-ayuda yung mga nandyan guys. Sige. Magbaba po tayo ng bahay at tayo mag-play po tayo. Ayan. Baliktad. Wala naman bahay yun. Wolverine, magbaba ng bahay, Wolverine. Wolverine. Ano to? Wolverine. Ayan, may galap shoutout to you, Wolverine. Ayan, sige baba lang po tayo ng bahay ha, mga kabiyag dyan ha. Take me now, take my love. You can dream the world, na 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 na. Yung mga nandyan, pwede tayong magbaba ng bahay. Yung mga nandyan. Ayan, thank you so much, Sisi. Ayan. Sige, baba mo ulit ang bahay mo, sis. Tamsakan natin yung premiere mo. Sige, nag-stop kasi kanina kasi may bisita. Baba mo yung ano mo, bahay mo, tamsakan. Ayan, mag-go to channel na lang ako. Ayan, maraming salamat ha. Ayan, brother BML, ayan, +1 ako sa'yo. Baba mo yung bahay mo, sis, let's. Ayan.
open. Dito na naman ako sa ano mo, magpili tayo ng mga ano para maganda yung views. Hindi masyadong. Ayun o, let list na playlist. Ayan, nandito po tayo. Ayan. Sa playlist short ako. Dito na naman ako sa bahay mo, bro, BML. Ayan, baba lang po tayo ng bahay mga kabiyag dyan, mga kabiyag. Pantayin nga natin to guys. Talagang na ano na kumakanta. Sige, magbaba lang po tayo ng bahay dyan. Yung mga nanandyan, i-play po natin yung mga bahay nyo. Magkanta lang po tayo. Baby, you don't know me anymore than I know you, and I wouldn't blame you if you walk away. I've been watching you all evening with the teardrops in your eyes, and it touches me much more than I can say. Nawawala. You know I hate to think that someone could have hurt someone like you, and if I was there, I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me high. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me high. So you're in the corner at the moment I walk in, so your lonely face across the road. No, I won't forget it, and the way it might have been. Why did you have to leave so soon? You know I hate to think that someone could have loved you more than me, and at times like this I'll be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me high. Lay your troubles on my
maraming salamat, Bravo Channel. Ayan, sige, sige. Maraming salamat sa pag-tune in. Sige, managano lang po tayo, ha? Sige, nakapaharang po ako sa iyong playlist, Harbor North, North Point, Hong Kong. Ayan, Sislet. Ayan po, thumbs up. Ayan, maraming salamat Bravo Channel sa iyong pakulay sa buhay. Ayan guys, sige, sige, tuloy-tuloy lang po tayo hanggat gusto natin. Pasensya na po sa ating boses kasi namamaos po tayo mga kabiyag. Ayan, kasi may ubo-ubo pa tayo. At least nakakakanta na po tayo. Ayan. Try po natin ulit to. It's wonderful to see you once again, to see you smile and hear you call my name. There is so much to say. Hey, it is an accidental that we met. Your love is something that I can't forget. So I wonder you wait. Hey, if one of us will try to dry the tears, tomorrow is the world of yesteryears. Let us live for today. Thank you, let's. Hey, although we play a game of love and love, I wouldn't change a single dream because if you lose your way, it's true, I had so many other love to share, but I will close my eyes and you'll be there. No matter where you go or everywhere, if you come back to me and see how much I care, I only want to live if you are there to give you love to me. Hey, don't let me spend another day alone. Remember all the happiness we've known. Let's relive yesterday. Hey, we've known a world of loneliness and pain. We'll never make the same mistake again. If only you stay. It's true, I had so many other love to share, but only you close my eyes and you'll be there.
Come back to me and see how much I care. I only want to live if you are there. To be with you, I travel everywhere. With you, I had so many I don't love to share. But I will close my eyes and you'll be there. No matter where I go, you everywhere. Ayan, thank you so much, Bravo Channel, sa iyong pakulay sa buhay. Ayan, thank you so much. Ayan, maraming salamat mga kabiyag. Ayan po. Ayan, and sis, let this sa iyong support. Thank you so much. Nandito pa rin ako sa iyo mo. Sa iyong late upload my second swab test. Ayan o. Thumbs up. Ayan. Ayan, nagpi-play yung playlist sis, let's. Ayan, 5 million in the house, may galap shoutout. Ayan, hindi na po tayo magtatagal mga kabiyag kasi may trabaho po si host at ako'y may gagawin pa. Meron lang akong ganun tupik. Ay, ano na ulit? Ano pa ulit ang kantahin natin ba? Mag-end na po tayo, mag last 2 songs na lang po tayo. Bukas ulit guys, hindi na ako makakanta. Mag-ano na lang po tayo, mag-end na po tayo mga kabiyag ha. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan, ang ating mga super chatter na si Letlis TV Official. Ayan, palakpakan po natin. Maraming salamat sis Letlis and your support po sa atin. Ayan, at saka kay Bravo Channel yung support. Maraming salamat. Bravo Channel, God bless you always mga kabiyag dyan. Yung mga nandyan, yung mga nagsusupport po sa atin, thank you so much. Ayan, so mga kabiyag, hindi na po tayo magtatagal kasi may trabaho po. Ayan, mag-play na lang po tayo ng mag-play po tayo ng mga kabiyang. Ayan, yung anong tawag nito? Insomnia. Ayan. 6 million in the house, may galap shout out. Thank you so much guys. Sabrina Norris, kapitbahay USA. Bro BML, ayan, thank you so much. Ayan.